Car Fix and DIY. Guys, today we'll be removing this old and defective inner handle, driver's side, from my Hyundai Getz. So ito yung bagong binili natin. Ayan. So ayan, Hyundai genuine part. Ayan. So ito yung ipapalit natin dito. So let's begin. See you? Lisa na to. Indot na eh. Kia Pride na palit ka na pa. Kia Pride pa. 57. Hyundai. So yan siya guys. Ayan. So eto siya. Ayan. So pag, as you can see, ayan, meron siyang parang lock. So ito yung tatanggalin natin lock. So ayan siya guys, ginamitan lang natin ng flat screw. Susukitin yung para ganun, para matanggal. Tsaka rin yung sa baba. Ayan. So ayan guys, na-remove na natin. Talagang sira na talaga yung dito niya. So hindi na natin siya pwede i-repair lang. So kailangan talaga palitan ng bago. Ayan. Kasi hindi naglalak ng yung central lock ng sasakyan, kasi nandito nga yung tawag nito, central lock nasa driver's side. So yun, napakahirap. So kaya pinalitan natin. Kakabit naman natin ngayon, kakabit naman natin itong bago. So i-insert lang natin to dito. Ito, tatanggalin natin itong pink, i-insert natin, tapos i-install natin. So ayan guys, nakabit na natin yung bago. So yun, naka-sit in na rin yung mga locks. So ayan, ganyan rin natin. Then screw. Ayan, yung screw. So ayan guys, okay na siya.